Why? Why, Delilah? Good day, everyone, and welcome back to my YouTube channel. This is Kiam, and I'm with myself. So, this is my first solo video. No, wala si Crystal is because nag-start na ang ilang online class. So, for today's video, I'll be doing makeup. So, this is about unsa akong makeup routine kung gawas ko. So, diba, because of this pandemic, di na jud mawa nato ang mask. And so, we have to adjust sa ato ang makeup. Okay. Ang mga tao, dili na makakita sa tong whole face. Di na maka-focus sa, di na makaklaro kung unsa jud atong beauty. Di na makita. It's because natabunan na sa atuang mask. And mo na tong buhaton karon. So, diba, as a girl, ang central beauty jud nato is nasa face. But because of this pandemic, we have to wear mask. And dili na makita ang atong whole face jud. No? Yeah, di na kay sila maka-determine kung unsa ta kagwapa, char. But we are naturally beautiful in our own unique way. So, karon, we have to focus on our eyes na lang. Kay mao man jud na ang kanang murag. Mo may mahibiling parts sa to face nga makita na lang, di ba? So, muna itong paninduton og maayo. But, sa ako ang way, kung naka-remember mo, brown na dito ako. So, this is my routine. This is my quarantine makeup routine. So, yeah. Sa inyo ha, kung sa may inyong routine sa yung pag-makeup. So, you have your own set. As you remember this one, kato niya mong gigamit ni Crystal. Kato first time na ako siya gigamit. Tapos, ihaskay ko. More siya, di ko sure, more moisturizer ba siya? Soothing gel. So, nice kay siya sa now. So, muna nakauyon ko. First pag ito na gamit at nakauyon ko. So, karon na ako, nagpapalit ko. So, next, we'll be putting BB cream. No need na ta magbutang og kanang mga heavy kay nga cream. You know why? Cause na tendency ng atong makeup is mo smear and bubalhin sa atong mask. So no need ta magkuan ka nang mag heavy makeup dyan. Simple lang. Okay, basta daghan mong good kay kag cream nga ibutang sa imong face, mag-cakey na siya. Aligur kay gabi FABS, story ko lang. Gabi nakapalit na mi og blade para makakiskis na mi sa mong kilay kay baga nang gikimig kilay jud. Hagbay na mi walay kiskis almost 1 month or more. Tingana tas pagpalit na mo og blade, ako'y unang igamit. Tas ang ending, wa man ko nanangtang sa akong gidrawing nga kilay, nagdiretso-diretso ra ko blade. Tas oily kay ko face gabi igikan kami ni gawas. Pag-ana nako, naligas. Ako kilay mo, nag-drawing ko daan before ko nag-video. It's because nipis na kay kong kilay. As in, linya na lang dyan siya. Hindi ko ganang ipakita sa tanan. So, wow. Oh. Next is foundation for the neck. So,
brush. Ayaw jud ninyo kalimti ang liog, FABS. It's because lain kay siya tan-awon kung imulabangan ang liog. Di mabagay si mong now. Ano siya, musimang. Lagom mo liog, tas puti ikag na. Lain kita na. Obvious kaya ang makeup. Next, so sa ako is mudiretso na ko og use jud og face powder. Wala na ko chuba ek nga lain pamutang pa sa face. So morning ako diretso na after sa cream, diretso na sa face powder. Prasad ini grit touch, dili kay siya kanang baga na kayo, grabe na kay layer of makeup no. Di na kay siya grabe layer sa now kung magsige ko grit touch. Of course, panington man jud ka basta mag-mask. Init man jud no kay samot nagbutngan pa jud og face shield, samot jud di na makita tong dagway. Kamu FABS, kung namoy mo hatag mo sa inyong first impressions daw sa katao, ang sa inyong unang tanaw. So sa ako is mata dyan akong unang tanaw. Kay once nga mutanaw ko sa mata sa usa ka tawo, makita nang guna ko yung personality. You know, more siya imong mata may mo istorya sa tanan maski di pa kamo mo speak out nga na. So mabasa na nako ang personality sa usa ka tawo once mutanaw ko siyang mata. So kamo unsa may yung unang tan-awon sa usa ka tawo kung matag mo siyang impression, i-comment niyo sa ubos, ako nang basahin. So next, so this time nagbutang nako sa akong mata. So mo ni siya perminaw gamiton. Nara siya 4 colors. But mostly gamiton nako is ang kani siya, kani third. You can also comment sa inyong mga suggestion kung unsay nice ibutang lain sa mata. It's because ako limited kay ko og idea. And yeah, limited kay ko og idea sa pagkuan color din sa mata. Hindi ko kabaw mo mix. Yeah, I'm still practicing. Yeah, so muna na siya. Ngani rin ako style. Fair na ba? Okay. Next is nose line. Mascara. Alright. We're done sa mata. So muna na siya tumuto. Simple ra.
So, nasa other colors dire po, dili ko ganun mo try It's because most yung color is glittery and di ko hili ko glitters. So, for my cheeks, light ra ko ibutang. Kaya mo mong gihapon, di kayo siya makita. Pero kung once lang tangon, ang mask, para siya makita. So, advantage gapon sa uban yung mag-use og lip tint sa cheeks. It's because ang lip tint magodili kay siya mo stick ra siya sa mo face, di siya powder. Smear! Oh my gosh. Okay. Now, let's move on sa lips. So, for the lips, ang nice jud gamitan is either matte lipstick or lip tint. Why? Naman. Kay kung mo use mong ka ani, inigsuot nimo sa mask, imong lipstick mo transfer na dinhi, especially clothes. Yang duol kay simong baang imong mask. Pero kung katuging mask nga burot kay okay ra siya kay nam siya distance na siya space sa sod na di matandog imong lipstick, di ba? So kung ing-ani mong mask or katong medical mask mo transfer jud imong lipstick. So mas better kung imong gamiton daan is ang matte, is because ang matte mo dry ra mo siya sa imong lips. And for the lip tint sad, ang gidanggit sa siya sa matte kay mo dry up ra magud siya, mo dry ra siya. So wala man ko'y matte lipstick and dili sad ko ganahan mo gamit og matte lipstick kay wa ko'y angay. Murag muda ko akong ba nga wa ko'y angay. So you have your choice unsa inyong gamiton. Hinatag ra ni siya ni Crystal sad. Dugay na ni nako murag almost 2 years. Wa pa gyapon mahurot. I-wait lang natin siya mo dry. Done! I-try natin. O, diba? Di siya mo transfer. So, kung wala siya mo transfer sa akong kamot, so, di siya mo transfer din eh. Gets niya? Okay. So, for the hair, ayan, move on na tas itong hair. So, for the hair, if you have bangs like me, like this, kailangan na ni mo wag tangon. Kung mugawas ka, tas magsuot ka og mask. Why? Nanasad taning why? Why, Delilah? So, musamot mong ka-cover. Nakamask na ganita, tas tabunan ba yung bangs? Asa na lang atong naong ana? Tas na ba yung face shield? Kung magsuot ta. So, if possible, imong style si mo. It's better kung imong style si mong book is either naka-ponytail ka, naka-braid, or imong kimpita naging ano.
you have to remove your bangs para makita imong mata. Useless ya itong makeup pagpa-enhance sa mata para may matanaw sa ubang tao. Tas, matabunan radig bangs. Diba? So, imo nang huwag tangon ni mo bangs. And then, start wearing your mask. That's all for today. Thanks all for watching and I hope you learned something from me kahit gamay lang. Don't forget to subscribe, like this video, and click the notification bell for more videos. And always remember that your smile is contagious, so always keep on smiling.